Sa wakas! Halloween episode! Ang tagal ko na inaantay ito. Ba't parang nakaganyan ka lang? Teka, October 27 pa lang ah. Ba't ganyan ka? Talaga? Oo. Naka-costume kasi ako eh. Eh ano ba peg mo? Clark Kent. Superman. Clark. Maingay ha. Clark Papakita ko Kent? sa yung costume ko ha. Sige. Baka babuking yung disguise ko. Malaman nila ako talaga si... Ang hanip nga naman. Superman! Oo, syempre. Grabe ah. Oh. Teka, dahil Halloween episode natin, Yes. ano ang tawag sa nakakatakot na organ ng babae? Di ko alam eh. Ano? Eddie, spooky. Ah, spooky! Kung ano-ano sinasabi nito, Clark Kent afford ka talaga. Uy! Ba't nandiyan yung foreman natin? Alam nyo naman ba't nandito, di ba? Hindi masyado. Hindi. Alam nyo na yan. Ito na naman. Mabenta talaga yung ano. Kayo mga viewers, if hindi nyo nagigets, just watch the Terra versus MIUX comparison video sa link. But this time, sa puti, Volkswagen T-Cross. Sa pula, Geely Coolray. Okay? Yes. Okay. Nawala. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel para makauna kayo sa amin sa aming latest videos. And kung gusto niyo makita yung full specs and pricing ng lahat ng cars available in the local market, just go to philcoche.com's car guide section. Just click the link in the description below. Aray ko, saan yung likod ko dun? Kotse ba? Feel kotse na! Up front, magkaiba ang itsura ng dalawang sasakyan nito. Etong Coolray has a more aggressive and sporty look. Dito naman sa Volkswagen T-Cross SE is going for a sleek and premium-like appeal. Kumbaga ito, galit na galit. Oo. Aggressive. Samantalang yan, chill lang na nasa lubang kulo. Parang gano'n na nga. Yan ang gusto ko. Uy! Pero alam mo sa totoo lang, no, takaw attention tong Volkswagen T-Cross pag dinadrive mo sa karsada eh. Kasi when was the last time you saw a violet car? Oo nga, no? It reminds me of my old 6210 phone. Uy, tuto. Pero alam mo bakit violet? O bakit? Siyempre, para you will buy ulit. Tara, sige, game. Okay. 60 na tayo. Up front, itong Geely Coolray Sport Limited ay parang nakasimangot pag tiningnan mo sa harap. LED headlights integrated with LED daytime running lights, black grille with red accents, angular-looking bumper, LED fog lights, lip spoiler na carbon fiber printed. Yan. At ito namang front end ng Volkswagen T-Cross SE has a laid-back look that delivers a more premium-like appeal. Meron siyang LED headlights na integrated with LED daytime running lights. Tapos meron din siyang fog lamps in halogen. Merong chrome grille. Tapos yung emblem niya has the new Volkswagen logo. Tapos pag dinignan mo sa baba, may maalabigote na trim yung bumper, di ba? Para swabing-swabe. Tapos sa baba pa uli, meron siyang skid plate garnish in silver. Oh, kailangan Oy! natin bumoto. Mukhang medyo nasa lubong nga ang kulo ng sasakyan Oo. niyan, yung T-Cross. Totoo, tama. Kaya sabi natin, subtle yung appearance niya, tsaka premium-like. Ito naman galit na galit. Totoo Eh, naman talaga yun. Kailangan Agree naman ako. talaga galit na galit para ready to fight. Oo. Pero boto na tayo. Sino ba Oo, mas gusto asan na natin? ba yung foreman natin? Hindi. Ah. May kahon eh. Ba, may kahon. Ba? Ano boto mo? Secret. Ang boto ko, white. Alam mo bakit? Bakit? Gusto ko yung mga nasa lubang kulo. Ay, Para oo. wild na wild pala ang dating. Okay. Ako naman, ang boto ko, pula. Oh, bakit? Siyempre, iba na yung malakas ang arrive. Ah, Tago na ako. yan yung nandyan. Sige. Yan. Magkapareho man ang engine displacement ng dalawang sasakyang ito, malaki ang pinagkaiba nila pagdating sa power output. Oo. Both have a 1.5-liter gasoline engine. Pero yung isa, malakas talaga. Alam mo na, turbuhan eh. Uy, teka, linya ko yan ah. Hiniram ka lang. Okay. Sa makina, the Geely Coolray Sport Limited has a 1.5-liter 3-cylinder turbocharged gasoline engine. May 177 horsepower and 255 Nm of torque. 7-speed wet dual clutch transmission.
front-wheel drive. Sa fuel economy naman, city traffic is 7 to 8 kilometers per liter at an average speed of 10 to 20 kilometers per hour. Sa highway, 18 kilometers per liter at an average speed of 90 kilometers per hour. Dito naman sa Volkswagen T-Cross, it's powered by a 1.5-liter 4-cylinder gasoline engine that delivers 112 horsepower and 145 Nm of torque. Then the engine is connected to a 6-speed automatic transmission. Front-wheel drive din ang sasakyan na ito. In terms of fuel economy naman, nakakuha kami ng 7 kilometers per liter while driving at an average speed of 10 to 20 kilometers per hour. Tapos on the open highway, we were able to get 17.6 kilometers per liter while driving at an average speed of 90 kilometers per hour. Halos magkapareho yung fuel consumption pero itong Oo. Coolray talagang malakas. Ay, naka-turbocharge engine eh. Ganun Oo. talaga. Oo. Boto na tayo. Yes, boto tayo. Sige. Ang boto mo. Ang boto ko, Hmm. ito, T-Cross. Alam niyo kung bakit? Bakit? Mas mahal yung gasolina ng Coolray. Ako ang boto ko naman, ito, pula. Bakit? Coolray. Oh, Mas mahal nga gasolina, turbocharge naman yung engine ko. ah, Di ba? city driving ka lang naman ba't ka nag-Coolray? Tama, nag-out ko. Pagdating sa gulong, different types of personality na naman ang binibigay ng Coolray at ng T-Cross. Kaya nakakabit sa Coolray, maporma. Yung nakakabit dito sa T-Cross, simple ang dating. Pero it has enough style points. Etong Coolray, bago gulong, kasama sa upgrades niya as a new variant. Sa gulong, 18-inch aluminum alloy wheels in gloss black na exclusive sa Sport Limited na variant. Sa harap, ventilated disc brakes, solid disc brakes sa likod. Ito namang Volkswagen T-Cross SE has a 17-inch alloy wheels. Mas palit siya compared dun sa Coolray. Tapos in terms of sa braking power naman, parehas na nakakabit itong nasa T-Cross at saka na nasa Coolray. It has ventilated disc sa harap at saka solid disc sa likod. Pero alam mo, pansin ko, Stan, no? Parang mas malaki yung disc brakes sa likod ng Coolray. Oo nga, no? Kasi mas malaking gulong eh. Bagay, o nga naman. Sa gilid, the Coolray has crisp character lines. Dito naman sa Volkswagen T-Cross SE, it has that typical Volkswagen design sa gilid, na highlighted by a straight character line. Sa gilid ng Coolray, may power folding side mirrors with turn signals, sharp character lines, black cladding, two-tone finish, roof rail, ground clearance na 196 mm. Dito naman sa Volkswagen T-Cross, hindi power folding yung side mirrors, pero integrated din siya with turn signals at meron siyang heating function para better visibility pagka umuulan. Meron siyang straight character lines, black cladding, meron din tayong roof rail, at saka subtle chrome trim sa door handles. In terms of ground clearance naman, meron itong 185 mm. Kumpara sa T-Cross, the Coolray is 112 mm longer, 35 mm wider, and 10 mm taller with a higher ground clearance. Ito namang Volkswagen T-Cross, tandaan nyo, it has a longer wheelbase at 51 mm. Etong Coolray, mas mahaba, mas malapad, mas mataas. Pero tandaan mo, itong Volkswagen T-Cross, mas mahaba ang wheelbase. Ibig sabihin, mas maluwag ang interior. Okay, so alam mo na gagawin natin. Ano pa nga ba? Andyan na yung foreman. Boboto Boto na tayo. Ano kaya boto mo, no? Siyempre, red, Aba. Coolray. Ako, boto ko, T-Cross. Bakit? Puti. Siyempre, gusto ko yung simplicity ng gilid niya. Sa likod, anong pa nga ba masasabi ko? Magkaibang personality sa magkaibang sasakyan. Pero alam mo saan, pansin ko lang parang kamukha ni Hamburglar tong likod ng T-Cross. Yung mascot ng McDo. Oo nga, no? Pero, speaking of that, sa likod, the Geely Coolray Sport Limited has LED taillights, roof spoiler na mukhang lagayan ng pinggan, chrome trim on the tailgate, black cladding on the bumper, diffuser, quad exhaust pipes. Dito naman sa Volkswagen T-Cross, meron siyang unique LED taillights, tapos may blackout trim yung tailgate niya. Meron din siyang spoiler, at saka dito sa gitna, meron siyang T-Cross emblem. Then pag pumunta ka sa baba, meron ka makikitang skid plate garnish for that rugged appeal. Pero kung mapapansin nyo, tago yung tambucho ni T-Cross. Okay, bumper to bumper yung labanan natin. Oo. So, mas gusto ko yung parang lagayan ng plato tong spoiler niya. Oo. Pero ako naman, ang gusto ko dito sa T-Cross ito. Napaka-unique nitong dating ito sa akin, tsaka it makes the vehicle stand out.
Sa kulay pa lang eh, no? Tsaka wala tambucho. Tago. Oo, Nakatago. Yan, hindi ka apat. mahuhuli ng smoke belching. Smoke belching. Pero ito, 4. Apat. Oo. Emission din. So, Ay, ano pa alam mo nga na ba? yung gagawin. Oo. Boto na Boto. tayo. Oo. Anong boto mo, sir? Ang boto ko, sa Cool Ray. Alam mo kung bakit? Bakit? 4 yung tambucho eh. Tambucho. Oo. Tambuchi. 4 yung tambucho. Yan. Oo. Ako naman, ang boto ko, T-Cross. O bakit? Ang ganda nga ng taillights eh. Tsaka walang tambucho. Tsaka walang tambucho. Oo, Para nakapiring, di ba? Tsaka naalala ko siya, ang burglar talaga. Parang utot lang yan eh. Kung saan lalabas yan. Eh, yun lang. Oo. Yun. Dito sa likod, magkakaalaman na. Etong Geely Cool Ray Sport Limited. Okay. Ito namang Volkswagen T-Cross SE. Lakas makatao. Eto! Oh, Power tailgate. pansin ko nga. Mm. Ito! Mm. Manual lang. Ang maganda rito, power tailgate at height adjustable para sa mga mababa ang ceiling sa garahe at saka yung mga kaibigan yung taga-Pandakan. Pero, kung gusto nyo makita kung paano ina-adjust yung height ceiling nito, panoorin nyo yung quick look ko. Pero alam mo sir, magkakaaraman. Anong araman? May nagsalita. Kinakausap ka ng T-Cross. Wait lang mamaya may special feature yan. Sasalita. Pero alam mo Stan, magkakaalaman pa rin sa space ng cargo. So well, pareho naman mukhang maluwag, pero asan na yung lalagay natin dito para magkaalaman na talaga? Ano nga tabi? Yan, oo, di ba? Paano ba natin? Ayan, Yan, ito. oo. Medyo pa-straight mo. Yan. Ito, oo. pwede. Pwede, masasara pa. Ayan, Pahiga, ayan, pahiga. Pahiga, pwede. Medyo Medyo mababa, sasabit. sagat ng konti, pero mababa yung loading height. Oo, Di ba? paatag siya eh, no? Oo, Paatag, flat na sakto. flat eh. Oo, subukan natin Okay. sa kabila. Kaya boy. Oh, yun. Uy, Ganda. medyo dito naman. Parang sinukat. Dito, yung sa ano. Oo, kaya pahiga. Pahiga mo, hindi. Medyo ano pa rin eh. Ganun pa rin eh. Yan. Pero pasok na pasok. Mm. Di ba? Malalim kasi yung loading nito. Oo. Cargo loading tong kay T-Cross. O, tupin natin yung second row. Sige. Yung upuan, tara! Kita mo, pareho maluwag. Ito, Oo. flat na flat, tapos wider. Oo, ito naman, natutupi din yung second row niya, tapos may tunnel cover din siya. Maganda rin yung pwede mo malagay dito. Pero, napansin ko lang, Stan, ito no? Parang medyo nakaharang as compared dyan sa Cool Ray. Kaya mas maluwag yung pasukan Oo. nung sa Cool Ray. Yan Ito, kasi medyo may parang plastic na Oo. sa Kaya gilid medyo- yes. for protection. medyo may kasikipan. Oo. Yan, Alam mo na yung gagawin natin. Botohan! Ang boto ko dito, pula. Cool Ray. Cool Ray. Alam mo kung bakit? Bakit? Mas maluwag. Ang boto ko dito, pares tayo. Cool Ray din. Same as your reason. Tsaka, power tailgate eh, di ba? Oo nga. Pagtawanan mo ko kanina, grabe. Hindi naman, kayo naman. Grabe ka na. Pansin ko, itong Cool Ray tsaka yung T-Cross, parang pambata yung loob. Oo, kasi nga, ganda ng kulay eh. Tsaka ang daming texture. Pero magkaiba pa rin. Oo naman. Eh, di simulan natin dito sa Cool Ray. Siyempre, itong Cool Ray may black and red na combination. Tapos may aluminum finish na trimmings. Brushed aluminum. Oo. Sa steering wheel, flat bottom. May cruise control. Andito yung mga pindutan ng mga sa radyo. Etong instrument cluster, 7-inch. Digital na. Oo. Malinaw na malinaw, high-tech. Meron tayong 10.25-inch infotainment system. Walang Apple CarPlay and Android Auto pero may QD-Link. At meron tayong 360-degree camera. Okay. Para safe na safe. Siyempre, para sa alto, Ano ba yan? seat ventilation. Yan. Para kung yung sasakyan mo nakabilad sa araw, siyempre pagpasok mo mainit. Mainit. Pagka pinindot mo to, tinodo mo, Oo, nararamdaman ko malalamigan nga. Oo. ang iyong, alam mo na. Oo, Diba? yung salumpit. Yung aircon, automatic. Ayan, may pindutan dito, kakapain mo na lang. Meron tayong cup holders dito, Yes, oo. dalawa. Dalawa, oo. Yung gear shifter natin, electronic. Tapos yung sa parking brake natin, ito. Electronic din. Electronic May din. auto brake hold pa. Oo. Yung upuan nito, 6-way power adjustable sa driver seat. Manual naman sa passenger seat. Okay. Dami ah. Silipin naman natin yung sa Volkswagen T-Cross. Tara! Tara. So, dito na tayo sa loob ng Volkswagen T-Cross SE. So, papansin mo, no, yung kulay niya dito, nakaparehas kung ano yung exterior color ni
Volkswagen T-Cross. In this case, purple yung labas, so medyo may shade of purple din yung loob nitong Volkswagen T-Cross. Di gaya ng mga ibang sasakyan kasi gaya nung sa Coolray. 'Di ba? Ang kulay ng labas mo gray, pero yung loob niya black and red pa din. No? Parang ito kasi tiniterno ni Volkswagen yung kulay ng interior mo sa exterior. So, Okay. batang-bata, terno-terno. Ube on ube, ah. Ube on ube. So, pagdating mo dito, meron ding flat bottom steering wheel, pero hindi siya leather. No? Tapos meron ding integrated controls such as yung cruise control. Pagtingin mo dito sa harap, meron kang analog instrument cluster na analog yung gauges niya. Hindi kasing high-tech nung sa Coolray. Oo, hindi full digital. No? Dito may maliit lang digital sa gitna para sa trip meter mo tsaka sa kung ano fuel consumption. So, pagdating mo dito sa gitna, meron tayong 9.2-inch infotainment touchscreen. Wait a minute. 9.2. 9.2. Oo. Yung kabila, Oh. 10.25 inch. Okay lang. Ito naman may CarPlay. Apple CarPlay. Tsaka alam mo ba, meron ding hand gesture yan. Oh, panis. Bukod dyan sa hand gesture, meron pang isang trick yan. Papatugtog, di ba? Oh. Volume up! Volume down. Yan. Dapat pala lalapit. Oo, lalapit ka. Volume down! Ayun. Kahit ano, no? Okay. Para sa mga walang kausap. Oo. Sasakyan na Tsaka to. pagka nagdadrive ka, di ba? Mabilis yung ano. di ka nagaganong-ganon. So, pause muna natin. Tingnan mo dito sa baba, meron tayong manual na air conditioner. Climate control. Ba't ka tumatawa? Automatic yung sa Coolray eh. Oo nga pala, no? Oo. Tsaka medyo mas digital yung datingan. Oo. Ito, simple lang, no? Pero you can never go wrong pag kahit basic eh. Diba? May mga taong ganun. Gusto straightforward. Okay, pagdating mo dito, no, meron kang lagayan ng cellphone, malalim. Tapos katabi na rin niya yung USB ports na Type A at Type C. And then pagdating mo sa gear lever, meron kang piano black accent. Tapos meron ding push start dito. Okay. Oh, Da cambio. da cambio. Yung kabila, Ano? electronic. Okay. Di ba? Tapos no, dito tayo sa upuan. Mm. Meron siyang leather and fabric, no, hindi siya full leather. Tapos meron din siyang white na accent, no, para naka-continuity nung tri-interior color ng Oo. Volkswagen T-Cross. Pero itong driver seat pati yung front passenger manual. Ah. Hindi gaya nung sa Coolray na naka-automatic Oo nga, yung dito, automatic, diba? six-way. Ito, Oo, hindi. Ito manual. So, Oo. pero okay naman kasi may height adjuster. So, pwede na rin bawi-bawi na rin. Tapos comment ko lang din, hindi ako masyado fan ng white interior color eh. Ako rin eh. Kasi dumiin di ba? Oo. Lalo na kung libagin kang tao gaya ko, pag nadidikit-dikit dito, medyo naiiwan yung bakas ko. Lugi ka sa wipeout, panglinis ng leather, tsaka ng mga plastic na puti. Pero bago lahat, Mm. boto na tayo. Tumabi. Boto na. Boto, sige. Sige, Anong boto mo, sir? boto. Sige. Boto ka. Ano boto mo? Taas mo yung papel mo. Sa akin ka na lang? Yan. Pula. Pula. Coolray. Oo. Oo. Kasi gusto ko yung black and red na kulay tapos sa electronic karamihan. Ako, pula din ang boboto ko. Mm. Kasi hindi nga ako masyado fan ng puti na interior. Kasi dumihin nga di ba? Okay. So, yun. That's our boat. O tara, doon tayo sa second row ng Coolray. Tara. Dito sa likod ng Coolray, black and red pa rin ang kulay. Kagaya sa harap ng Coolray. Meron tayong center console with cup holders. Armrest. Oo. Center armrest. Oo. Oo. Tapos leather seats pa rin. Oo. Diba? Leather talaga. At merong saksakan ng USB at ng mga lagayan ng kung ano-ano. Wala tayong cup holders dito, pero meron tayong pa-sunroof. At hindi to basta-basta pa-sunroof kasi improve na yung cover nito. Hindi na yung parang manipis na tela, mas makapal na to, tsaka talagang madilim na kulay, madilim. oo, Oo. kulay. Dark gray, mas maganda. Pero pansin ko, wala kang rear AC vents. Oo nga. Malakas man yung aircon eh. Sabagay. Oo. Oh, no, tingnan natin naman yung sa Volkswagen T-Cross. Tara. Tara. Teka, legroom. Oo nga pala. Oo nga, papris-pris ka pa. Oo nga. Maluwag ang legroom. Di ba? Okay oh. Kasya tatlo dito no? Yes, Pero kasya tatlo. pinaka-komportable, dalawang tao. Tingnan natin yung Headroom. height mo. Anong headroom natin Naman, dito? oo. Ako, goods Oo. ako. Pwede. Tama-tama, height ko dito, sakto, 5'5". 5'5". Ako, 5'6". 5'6". Ayun. Sige. Silipin naman natin yung sa Volkswagen T-Cross. Tara. Alright. Ito naman tayo sa rear ng Volkswagen T-Cross SE. Kung mapapansin mo, kita pa rin yung tri-tone interior theme ni Volkswagen T-Cross. No? Diyan pa rin yung white, diyan pa rin yung black, tsaka ayan pa rin. No? Meron siyang rear AC vents. Yun naman yung kinagusto ko dito Okay. compared doon sa
Coolray. Oo. Okay. Tapos, meron din siyang USB ports dun sa Coolray, isa. Dito, dalawa. Type A at saka Type C pa. Bakit? Ilang cellphone ba dadali mo sa biyahe? Siyempre, dalawa kayo dito. Mag-aagawan kayo okay, kung okay. isa lang yung port. Sige. Diba? Tapos, meron din tong panoramic sunroof. Pero yung cover niya dito, medyo light. Light siya, tsaka Oo. parang medyo manipis. Pero sa Oo. totoo lang, hindi naman siya masyado issue kasi malamig naman yung loob eh. Hindi mainit eh. Tapos may rear AC vents ka pa. So, di ba? So, then, pag tinignan mo yung legroom, maluwag. Di ba? Maluwag na maluwag. Oh, maluwag Diba? naman. Para sa height nating dalawa. Headroom. Maluwag din. Parang mas maluwag Mas yung... mataas to. Oo, Oo, mas mas mataas maluwag to. dito, Oo. no? Mas maluwag. Tapos, kung sa rear seats naman, kasya hanggang 3. Pero, gaya nito, komportable kung 2 lang. Oo, tapos siguro, bata. Pwede. Pero, walang- Yan, ang malapit na pero. Walang center. Walang center na armrest. Oo. Walang cup holder. Wala din. Pero may bottle naman dito. Bottle holder naman. Oh, ano yun? Bottle holder. Oh, kape yan, kape yan. Yun, no, mapapansin mo, yan yung second row space ni Volkswagen T-Cross. Halos magkapareho, Halos magkapareho. I would agree to that. Depende na lang sa kung saan ka mas komportable. Yan, oo. Okay. So ano pa bang gagawin natin? Ready, magbotohan na Yan. tayo. Nasaan na ba yung foreman natin? Front man. Okay. Mamaya mag-ahit na. Oh. Sige. Una ka bumoto. Sige. Oh. Bubuksan ko muna. Sige, yan. Dahan-dahan mo. Kasi, Kasi? mas maitim yung yung interior niya. Mas dark gray, tapos meron siyang center armrest, may cup holder. Kahit na wala siyang aircon vent sa likod, malamig yung aircon. So, okay lang sa akin. Hindi issue yan para sa akin. Okay. Wala. Ako naman, sa puti. T-Cross ako. Alam mo kung bakit? Bakit? Bukod sa may rear AC vents, 2 USB ports. Tapos may panoramic sunroof din. At mas maluwag ng konti yung space sa likod in terms of headroom at legroom. Konti. Konti lang. pero mas maluwag. Siyempre, hindi kompleto ang kumparo natin or ang review kung walang driving impressions. Bagay, tama, Diba? tama. Gusto mo naman mag-drive? Oo naman. Siyempre, teka lang. May papakita ko sa'yo. Ano yan? Bigla-bigla kang lumalabas, Stanley, ha? May papakita ko sa'yo. Ito Ano? susi. Oh. Magic. Oo nga. May remote engine style. Yes. Pagdating sa safety, the Geely Coolray Sport Limited has driver and passenger airbags, front row side airbags, side curtain airbags, anti-lock braking system with electronic brake force distribution, traction and stability control, hill start assist, hill descent control, 360-degree camera, parking sensors, tire pressure monitoring system, blind spot detection, and keyless entry. Dito naman sa Volkswagen T-Cross, meron tong driver and front passenger airbags, driver and front passenger side airbags, head curtain airbags, electronic stability program, anti-lock braking system, hill hold control, anti-slip regulation, rear parking sensors, rear camera, at tire pressure monitor. Kamusta naman ang handling? Oh, maganda. Magaan ng manibela. Tapos, maganda yung feedback from the ground. Ayos na ayos to. Alam mo, gusto ko rin yung pakiramdam dito sa passenger seat eh. Parang sedan lang, hindi maalog. Very responsive, di ba? Oh, gusto mo subukan, Martin? Oo, yan ang inaantay kong tanong mo. Tara. Sige. Sige. Time for me to drive. Hmm. Okay, tingnan nga natin. Oo nga, no, Stan. Maganda nga yung power delivery niya. Tsaka na-appreciate ko dito, no, yung driver visibility mo. Ang ganda, walang obstruction. Ang ganda ng tingin mo sa gitna, ang lawak. Tapos, ano rin siya, yung transmission niya, kung napansin mo kanina, no, swabe yung pagkaka-change ng gears niya. Wala siyang shift shock, di ba? Minimum to none. Ayos, di ba? Oo, swabe. That gives a smooth ride sa iyo, di ba? And then, kung napansin mo din, gaya na nakita natin kanina, no, meron tong 360-degree view camera na useful, lalo na pagka sisiksik ka sa masisikip na lugar o ipapark mo yung Coolray mo sa mga masisikip na parking. Okay. O, di doon naman tayo sa kabila, sa T-Cross. Buti na, sabi mo. O, di ba? O tara, Let's titigil go. ko lang dito, sir. Oo. Okay tong T-Cross, ha? Okay yung power delivery niya, pero mas malakas yung sa Coolray. Kaya naman pag mag-overtake ka dito sa sasakyan na to, kailangan planado mo para good measure, di ba?
Yung manibela niya magaan. Hindi ko alam kung bakit, pero mas komportable akong imaneho to kumpara dun sa Cool Ray. Patry nga. Gusto ko matry itong T-Cross din. O sige, tara. Sige, let's go. Teka, titigil ko muna. Oo. Yan. Ako naman ang magmamaneho uli. Okay, tara. Okay, let's go. Kung mapapansin mo nga, Stan, yung engine nito ni T-Cross delivers adequate power, pero di hamak na mas malakas talaga yung nakakabit kay Cool Ray. Kasi nga, turbocharged Go yun. Tapos kung sa city driving naman, wala kang problema sa sasakyan na to. Kayang-kaya ng engine mo. And then, yung sinabi ko kanina, pag kailangan mong planuhin yung overtakes mo, kasi dun nga, medyo nagkakaroon ng delay pag diniin mo yung silinyador bago pumasok yung power mo. Pero good thing, meron tong manual mode. So pwede mo makontrol yung engine RPMs mo. So kung gusto mo mag-downshift ng mas maaga, mas kayang-kaya mong gawin para mas makaka-overtake ka ng safe. And then, yung isang napansin ko dito, medyo yun yung ayaw ko sa T-Cross Etong mga beams na to, Nakakaharang. oo nababawasan yung driving visibility ko. Tapos yung blind spot lumalaki. Kasi pagka yan, peripheral mo, hindi ko na nakikita masyadong nasa gilid ko. Compared din sa Cool Ray na maganda yung forward visibility Mas niya. wide yung ano niya. Oo. Ika nga ni Cesar Miguel, ni Deroni, wide boy. Yes. So, syempre, bumoto na tayo. Ayan, ang pinakamaganda mong sinadjust. O, sige, Ano ikaw ba? muna. Ako muna. Well, so na-drive ko parehas. Surprisingly, hindi naman surprisingly, yun ako sa pula. Okay. Iba talaga yung power delivery ni Geely Cool Ray. Thank you. Yan. Okay, hawakan mo uli yung mga papel mo. Dahil pipili ka na naman. Oo. Flying voter ka. Hindi naman. Oo. Ano Alam sa'yo? mo, hawak ko yung isang camera Ito, kasi mas powerful. Yan. Turbuhan din ka. Oo. Senpai ka ng turbuhan O, teka lang. Oh. Alam mo naman, nag-drive na tayo, pero kailangan ma-feel natin na yung feeling ng pasahero. Sa second row. Oo. Tara. So, siyempre, tawagin natin yung frontman natin. Oo, man. Okay. Frontman. Oh, Jacob, alam mo na, gagawin mo. Sure, Pagmamaneho mo. Ay, naku, siyempre. Kaya na Uy. nga ba sinasabi ko Alam mo, buti na lang, Stan, may hawakan tong Cool Ray dito, no? Maling idea, pero wala nang Wala tayo tayong magagawa. Dito na Oo, tayo, parang Too late to back down. Masama ang loob nito sa atin Uy! Parang roller coaster sa EK, Ano, salita? Parang wala akong masabi kasi kahit na Mm. binabalibag na tayo, dahil may may seatbelt, Yes. tapos merong handle dito, Oo. sakto lang. Komportable pa rin naman Hindi naman, medyo OA lang tayo At saka, syempre, Hindi naman OA sabihin talaga. natin na okay lang. Baka iba to tayo uli ni frontman. Hindi, sabihin na natin yung totoo, medyo Ayan na naman tuloy! medyo masama ang loob sa atin ito. Ang daming hawakan, meron din pala Oo dito. nga pala, oo, no, parang, tama. Parang, Oo diba? nga. Ayan, Western takbong pogi na. Parang pakiramdam ko, executive ako na pinagmamaneho. Maganda yung Papunta ride. opisina. Maganda yung ride, na-absorb yung impacts na Hindi siya maayos. katagtag. Oo. Just ma-appreciate mo din yung binabato tayo kanina Yung power delivery ng 3-cylinder turbocharged ni Geely Cool Ray. Yes. Talagang damang-dama mo. Mapapahawak ka sa handles dito sa likod. Diba? Akala ko sa katabi mo. Hindi. Yak! Nakabawi ako sa'yo. Maayos yung ride comfort natin. Excited ako makita yung sa T-Cross. T-Cross? Oo. Ano pa ba? Kasi maganda yung ride comfort nito as a passenger. Silipin na natin yung sa T-Cross. O, tara. Tara. Dito naman tayo sa Volkswagen T-Cross. Ayan. Medyo galit na naman sa atin Oo. Pansin mo, medyo sumasandal tayo. Oo Naglilin. Yan Oo. Medyo, buti naman. Buti may long cap, pero wala Buti dito na sa lang, meron taas. tayong Meron dito sa seatbelt, gilid. tsaka dito sa Oo. gilid, no? Oo, no? Eto, wide turn to. Wide turn for the wide boy. Wala kang opportunity magsabi ng kasi lang masasabi mo. Tumilapon ka na. Oo. Kasi nga, Oo lang. wala dito. Oo, Dito wala lang. dito lang. Oo. Kukumahog ka. Ganyan. Diba, ano yung sound effects mo? Hindi ko alam. Maniniwala na ako OA ka. Parang mga tito ko yan, Alam mo, Tito Maniniwala. Stan, ganyan talaga. Sound effects ka pa Ayan, Yun, no? Pero pansin mo, wide turn yun, Stan. Oh, Pero nakaliko siya ng maayos. Nag-lean tayo ng konti, pero tolerable.
Pwede. Which means, Pwedeng tapos pwede. napansin mo din yung suspension nitong T-Cross, medyo mas malambot compared dun sa Coolray. Hindi siya ganong katagtag. Oh, same. Diba? Oh, halos Hindi siya same sila ganong ng ride. katagtag. Komportable yung yung sakay natin kahit na medyo kaskasero yung nagmamaneho. Medyo no? lang, Medyo medyo lang. lang. Oo, medyo. Pero pansin ko rin, no, yun nga, yung T-Cross, parang design siya to give you more comfort as a passenger. Yung Coolray naman, design siya para mas maganda yung performance mo sa mga corners. Pansin mo ba yun? Ba't Kasi naman- talagang Ba't talagang ba kailangan pinaka- maganda yung performance mo sa mga corners? Ay, yan ang mahirap eh. Pag nag-drive ka sa Bitukang Manok, Ano doon yung mo Bitukang ma- Manok? Nako, Isaw! dadaling kita doon. Kakain tayong isaw pagkadaan natin sa Bitukang Manok. Hindi ako makain ng isaw eh. Bigan ka nga pala. Bumoto na tayo. Bumoto na tayo. Ayan. Oh, Teka. sige. Una ka naman. Ako na una kanina eh. O sige, Para walang kopyahan. bubuksan natin to. Sige. Ito. Kasi may O-shit handles yung nasa likod. Mas gusto ko yung mas safe yung pakiramdam ko. Versus dun sa ito kasi isa lang. Yun, dalawa. So ito boto ko, Coolray. Okay. Ako naman, ang boto ko stand baliktad. Doon ako sa T-Cross. Kasi parang mas komportable dito eh. Nagli-lean ng konti, pero yun nga yung nabibigay niya. So it's more of a comfort rather than performance yung tuning. So T-Cross ako. Kahit konti lang yung oh shit handles. Okay. Oh, ano? Final verdict na tayo. Oh, sige. Pero syempre, kailangan natin bumoto. Tama ka dyan. Oh, Okay. Ano naman? teka. Oh. Bibilang muna ako. Okay. Sige. Sige, sige. Gi. Hawakan ko Dito to. tayo sa pula. Bilangin natin. Pula, Coolray. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12 points for Coolray. 12 points? 6 lang, pero 12 12 points. points? Baka times 2. Oh. Dito Bilang tayo sa T-Cross. T-Cross. 1, 2, 3. 6 points Points. for the Okay. T-Cross. Ngayon, bumoto na kayo for value for money. Okay. Ang Geely Coolray Sport Limited ay nagkakalaga ng 1,218,000 pesos. Oo. Ito namang Volkswagen T-Cross SE has a price tag of 1,198,000 pesos. Okay. So, bumoto na Sino tayo. boboto mo? Alam mo, ang tinitibok ng puso ko ay yung Geely Coolray. Kaya yan, nagboboto ko. Oo. Dahil na rin sa high-tech features, Mhm. magandang sunroof na inayos sila, ang ganda ng gulong, turbo pa. Ako naman, ang boboto ko, T-Cross. Alam mo kung bakit? Bakit? Unique ang itsura eh. Gaya nga nung una natin mga linyahan. When was the last time you saw a violet/purple car? Tsaka hindi. Okay din yung interior features niya, mga hand gestures and stuff like that. Tsaka kakaiba eh. Iba yung itsura niya eh. Tsaka yung likod, gusto ko talaga yung ma-hamburglar na Itsura. Akala ko aesthetic lang, napaka-superficial mo. Pero hindi pala. Titignan mo rin Pati yung ride comfort panloob. natin sa kanina. well. Ganda, di ba? Pero sa totoo lang yan, yung audience pa rin natin na magdi-decide kung sino ba talaga ang mas angat sa dalawang to. I-test drive ninyo. Oo, yun ang pinakamaganda niyong Tsaka gawin. kayo mag-decide. So there you have it. Our comparo of the Geely Coolray Sport Limited. At ng Volkswagen T-Cross SE. So paano ba yan? Kita-kits tayo ulit sa next video. Bye-bye! Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!